magandang umaga sa Lagalab. At muli pong nagbabalik ang inyong Alagalag TV. At halos lahat, ako muna ay bati ng dayang at ang bagong taon sa ating lahat. At ngayong umaga nga ay ito yung kauna-unahan natin pamamasyal sa taong 2022. Nakatagdaman natin bibisitahin ang pinaguriang Lalitaw Batanes o Pangasinan, matatagpuan dyan sa barangay Pagpapang, bayan ng Gual sa Pangasinan. Dito na tayo sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan. So ilang bayan na lang yan: Mangatarem, bayan ng Aguilar, Bugalyon. Pagkatapos ng Bugalyon ay Labrador. Then after ng Labrador, Pangasinan. So alamin natin yung mga daan dyan. So pupunan natin ang video yung daan para kung nakasakali kayo maligaw dyan, so alam nyo na rin yung mga pasikot-sikot dyan sa bayan ng Gual. Okay po, samahan nyo lang po ako sa aking pamamasyal. Let's go! Ito po yung kabayanan ng Mangatarem, Pangasinan. So, sunod natin is ito na yung bayan ng Aguilar, Pangasinan. Ito yung pinaka-sentro ng kabayanan ng Aguilar. Ang kanilang simbahan, old model din. Mga sinauna pa ito yung kanilang simbahan. Parang panahon pa ng Kastila. Bayan ng Bugalyon, Pangasinan. So, malapit na tayo. Bugalyon, Pangasinan. Maliit lang din yung bayan ng Bugalyon. Bayan ng Labrador. Ito yung kabayanan niya. Kabayanan ng Labrador, Pangasinan. Narito na tayo sa bayan ng Gual, Pangasinan. So hanapin na lang natin yung papunta ng barangay Pagpag. Kasi doon po natin makikita yung Little Batanes o Pangasinan. Ito yung pinaka-sentro nila, town proper ng Gual, Pangasinan. Pagka matraffic na, kabayanan na yan. Matraffic na eh. Marami rin. So reference point lang po dito, itong Petron. So paglampas ng kabayanan, turn right po tayo. So ito, diretso na po ng Alaminos. So dito po tayo, turn right.
pa. Ito na po yung daan papuntang Barangay Bagbag. So galing sa highway, 14 kilometers na po yung papasok punta doon sa Barangay Bagbag. So malayo-layo pa galing sa highway. At yung highway naman na yun, nalilikuan natin. So tuloy-tuloy po yun hanggang Sambales na po yung highway na yun. So paikot na ng Sambales. Sambales na. Marami ring pine tree, oh. Napakalaking palang mahunin dito sa punta ng Little Batanes. Nakabukas pa yung tama? Puro pine tree. Ay, dagat na pala yun, oh. Dagat, ang dami ng bantayan. Puhanta, biscuit. Akala ko bangka, biscuits pala. Uy, pasyalan din pala ito. Pasyalan, no. Pasyalan niya siya. Umay na lang, daanan natin to. Yan yung power plant, ano, ng Swal Power Plant. Yan yung nagsusupply ng kuryente sa Central Luzon. Saan po papuntang Barangay Bagbag? Ito yung papuntang sa kanan. Ay, dyan yun yung ano, yung Little Batanes. Bagbag, sige po, thank you. Welcome, bye bye tour. Ganda yun din, paliliparin mo konti ba? Paliliparin mo konti yung motor. Ba? Parang ginagawa ni Masungsong. Ano ba nun natin? Hindi Masungsong, hindi mo kilala? Paborito mo yun? Ha? Si Borno? Masungsong ano pinito nun? Masungsong. Diretso lang kaya dito? Yun. Ano to? Dagat palay. Ay, asinan. Oh, ito. Gandang araw. Punta lang kami sa may Bagbag. Yung sa may Little Kwan. Batanes po. As of the moment sir, yung Little Batanes is temporary closed. Oh. Po, kasi parang nag-decide yung may-ari ng, kasi private property po yun.
So for now, pwede niyo po siyang makita pero hindi pwedeng akyatin. Pwede magpalipad ng drone doon. Yes po, pwede na. Okay, okay lang. O para register lang po. Sige. Pa-check ng vaccination. So, ang requirements lang papunta rito, so kailangan ng vaccination card. So, libre yung bayad dun sa tourism, pero may entrance fee naman dito sa resort na 10 pesos. Hindi ba to? Bahay na ito. Bahay man ito. Saan? Saan? Yun? Parking pay. Hanggang dito lang. Saan? Dito ba yung papunta sa Kwan? Yung sa Little Batanes? Sirado daw, no? Pero pwede daw lumapit kunti, no? Sa gilid lang. Batanes? Doon pa, magaganyan po. Saan? Gaganyan, gaganyan. Baka makalusot tayo. Ayan, kita nyo naman po, ang ganda ng lugar nila. Ano ba ito? Monte Mayor? Barangay Bagbag. Pagka ganito na kuan, mabato ang karagatan, buhay na buhay yung mga tao. Kasi maraming pagkain pagka mabato at saka madamo yung karagatan. Andito, kunin mo nga. Tingnan ko lang yung kinukuha nila. Tingnan lang natin kung ano yung kinukuha nila. Huli sila ng shell yata. Yan. So low tide ngayon, kaya nakikita yung mga bato. Ano po yung kinukuha nyo? Shell? Kumukutay. Ang pangalan niya kumukutay. Pagka low tide talaga may ganyan po. Ay, ganon. Sige po. Thank you, thank you. So, kutay daw yung pangalan ng kinukuha nila na shell. So pagka low tide, mayroon talagang nakukuha silang mga shell pag low tide. Kaya tuwing umaga, low tide ng umaga. So sa pagka bandang gabi raw, may high tide na naman. So yung buhangin nila napakaganda, pinong-pino rin, white sand.
maraming mga resorts dito, kanya-kanyang resort. Pero sa gawin doon, sa dulo, masarap na rin liguan, wala nang mga bato dito lang sa bungad. Ayan po. So, ibang resort. Sirado lang yung Little Batanes. So, didikit lang tayo sa paanan. Sinira yata nung may-ari nung property. At yan ay private property pala. Kita nyo maraming mga seagrass. Ayan o, ito yung mga seagrass. Pero maganda yung karagatan na may ganito at maraming mga lamang dagat na pwedeng kainin ng tao. Ayan o, maraming nangunguha ng mga shell. Ayan nga mga kalagalag at may pasyal ko na kayo dito sa Bagbag Beach. Gayon din dito sa tinagurian nating Little Batanes of Pangasinan. Dito sa Bagbag Beach Resorts, Barangay Bagbag, Bayan ng Sual, lalawigan ng Pangasinan. So napakasarap po pasyalan ang lugar na ito. Mayroong mga cottages na rito na pwede nyong pag-istayhan hanggang overnight sa murang halaga lang po. Okay, kahit sa halagang 1,000 lang po, may matutuluyan na po kayo sa magdamag. Kung gusto nyo naman yung mga may class na resorts, mayroon din naman dito. So depende na po sa inyo sa kakayahan ng inyong budget, hanggang saan po yung budget na aabutin. So ang entrance po dito is 10 pesos ang babayaran na entrance, then may parking fee sa mga sasakyan. So yung motor 10 pesos, 50 yung 4 wheels, yung tricycle 20 pesos. At yun yung mga parking fee na pwedeng singilin dito. At kung gusto nyo naman mamasyal sa 100 Island, so pwede na rin dito. Mayroong mga bangka na rin na pwedeng umikot doon. So napakalapit lang po, tanaw na tanaw lang dito yung 100 Island. Halos mabibilang lang din natin sa ating mga daliri yung mga 100 Islands na andi dito na makikita, natatanaw natin sa kinakatayuan ko. At nung last December nga, inikot natin yan, yung 100 Island. At makikita nyo dun sa aking previous vlog yung 100 Islands.
At hanggang dito na lamang po yung ating pamamasyal. Tayo ay pansamantalang mamaalam. At yung gustong mag-subscribe sa aking video ay kayo po ay aking inaanyayahan na paki-subscribe po yung aking video, lalo na yung hindi pa po nakasubscribe. At paki-like, share, at huwag nyo rin pong kalimutan na pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. Maraming salamat. Ito po ang inyong RC Lagalag TV. Muling nagpapaalam. Hanggang sa muli na aking mga video pang darating. Marami pong salamat. God bless at maligayang bagong taon sa ating lahat.